Hi guys! Today ang lesson natin ay kung paano mag-conjugate ng Japanese verb sa te form. So, ano nga ba ang kahalagahan ng Japanese verb conjugation sa te form? Ang verb or pandiwa ay kinoconjugate sa te form upang ang isang Japanese verb ay maging pangkasalukuyan o present tense na titawag sa English or maging pa pautos or pakiusap. So, ano nga ba yung present tense na tinatawag? Ito ay pangkasalukuyan sa Tagalog. Ito ay mga kilos na ginagawa, nangyayari o nagaganap sa kasalukuyan. Ito rin ay gumagamit ng mga panlapi na nag, um, in, at na at inuulit ang panting ng salita. So, ano naman yung pautos? So, ang pautos, ito ay ginagamit kung naguutos ka. So, ang pakiusap naman, ito ay ginagamit kapag nakikiusap ka na gawin ng isang bagay para sa'yo. Magbibigay ako ng ilang halimbawa ng Japanese verb na conjugated na sa te form. So, example sa pakiusap. Asonde kudasai means pakiusap maglaro ka. Example naman sa pautos. Asonde means maglaro or maglaro ka. Yasunde means magpahinga or magpahinga ka. So, sa pangkasalukuyan naman, example niya, asunday mas means naglalaro, yasunday yes, mas means nagpapahinga. Okay, take note. Ang conjugated na verb sa te form plus kudasay ay ginagamit kung ikaw ay makikiusap na gawin ang isang bagay para sa iyo. So, ginagamit ang kudasay upang maging magalang ang pag-uutos. Ang pandiwa or verb naman na conjugated sa te form ay ginagamit upang makabuo ka ng pangungusap or salita na naguutos. Ang te form plus imas naman ay ginagamit kung ang isang verb ay gusto mong maging pangkasalukuyan or nagaganap na sa kasalukuyan. So, remember guys na hindi lahat ng te form plus imas ay ginagamit para maging pangkasalukuyan ng isang pandiwa. explain ko na sa inyo kung paano mag-conjugate ng te form. So, sa pag ng te form sa Japanese verb, may iba't ibang paraan depende sa grupo ng verb. Ang group 1 ay ginagamit na ng chart, ang group 2 naman ay tinatanggal ang ru, ang group 3 naman ay ang word na kuru pinapalta ng ki, ang word na suru pinapalta ng shi. So, dapat, pag mag-conjugate tayo ng verb, alam mo kung saan grupo ito. So, sa lesson na ito, explain ko ang bawat isa kung paano sila i-conjugate. Magsisimula muna ako sa group 1, group 1 verb. So, sa pag-conjugate ng te form sa group 1, kailangan mo gamitan ng chart. Nagawa ako ng chart para mas madali nyo makita. So, example na verb natin is cow, means bili. Kung mapapansin nyo, pinantig ko yung cow, isang pantig na ka at isang pantig na u para mas madali nyo makita. So, para makonjugate mo yung verb sa TE form, tanggalin mo yung huling pantig, then paltan mo nung nasa chart, depende sa huling pantig na verb na i-conjugate mo. So, example, ngayon ang i-conjugate natin ay nagtatapos sa pantig na U. Ito ay ang salitang KAU. So, yung salitang KAU, tanggalin mo yung pantig tu or yung huling pantig, at paltan mo nung TE. So, kung makikita mo sa chart, yung katapat ng pantig na U, na tinanggal mo sa kaw, is te. So, after nun, pag nakita mo na yan, isulat mo yung naiwan na pantig na ka, tapos isulat mo yung katapat ng usa chart na te. So, ka plus te magiging katte. Ang conjugated group 1 verb mo sa te form ay magiging katte, meaning bumili ka. So, kapag naman ang verb mo ay nagtatapos sa panting na tsu, example, matsu, sa chart, ang katapat ng tsu ay te. So, yung naiwan na unang pantig na ma, sulat mo, plus te, magiging matte. Pag naman ang verb mo ay nagtatapos sa huling panting na ru, example, kairu, ang katapat ng ru sa chart ay te, so yung naiwan na panting na kae, sulat mo, plus te, ang conjugated verb mo ay magiging kae te. Kapag naman ang verb mo ay may huling pantig na no, example, she no, so ang katapat ng no sa chart ay inde, so yung naiwan na word na she, isulat mo plus inde, ang conjugated verb mo ay magiging shinde. Kapag naman ang verb mo ay nagtatapos sa pantig na bu, example, asobu, so ang katapat ng bu sa chart ay inde, so yung naiwan na word na aso, isulat mo plus inde, ang conjugated verb mo ay magiging asonde kapag naman ang verb mo ay nagtatapos sa panting na mo, example yo mo, ang katapat ng mo sa chart ay inde, so yung naiwan na yon, sulat mo plus inde, ang conjugated verb mo magiging yonde. kapag naman ang verb mo ay nagtatapos sa pantig na ku, example kaku, so ang katapat ng panting na ku sa chart ay ite, so yung naiwan na word na ka, isulat mo plus ite, ang conjugated verb mo ay magiging kaite. Kapag naman ang verb mo ay nagtatapos sa pantig na gu, example, isogu, so ang katapat ng gu sa chart ay ide. So, yung naiwan na iso plus ide, so ang magiging conjugated verb mo ay magiging isoide. Kapag naman ang verb mo ay nagtatapos sa panting na su, example, kaisu, so ang katapat ng panting na su sa chart ay shite. So, yung naiwan mo na word na kai, sulat mo plus shite, ang magiging conjugated verb mo ay magiging kaiste. Guys, nilagyan ko ng sulat na pulang huling pantig para mas makita nyo tinutukoy ko at para makita nyo kung paano siya tignan sa chart. So, review. Kau magiging kate. Matsu magiging mate. Kaeru, magiging kaete. Shinu magiging shinde. Asobu magiging asonde. Yomu magiging yonde. Kaku magiging kaite, isogu magiging isoite, kaisu magiging kaiste. So guys, ito na yung meaning niya pag te-form na. Kung mapapansin nyo, yung te-form nyo ay naging pautos na nasalita sa atin sa Tagalog. So, isa lang yan sa mga kahalagahan kung bakit kailangan yung pag-aralan o matutunan ang pagkukonjugate ng Japanese verb sa te-form. So, matsu become matte, meaning maghintay ka. Kairu, magiging kaete, meaning umuwi ka. Shinu, magiging shinde, meaning mamatay ka. Asobu, magiging asonde, meaning maglaro ka. Yomu, magiging yonde, meaning magbasa ka or basahin mo. Kaku, magiging kaite, meaning magsulat ka or isulat mo. Isogu, magiging isoide, meaning bilisan mo. Kaisu, magiging kaiste, meaning isauli mo. So, para naman maging polite ang pag-uutos or maging pakiusap ang isang utos, te form plus kudasai. So, example, Mate become mate kudasai, meaning pakiusap maghintay ka. Kai become kai kudasai, meaning pakiusap umuwi ka na. Shinde become shinde kudasai, meaning pakiusap mamatay ka. Asonde become asonde kudasai, meaning maglaro ka. Yonde become yonde kudasai, meaning pakiusap magbasa ka or pakiusap basahin mo. Kaite become kaite kudasai, meaning pakiusap magsulat ka or pakiusap isulat mo. Isoide become isoide kudasai, meaning pakiusap bilisan mo. Kaiste become kaiste kudasai, meaning pakiusap usap isauli mo or pakiusap ibalik mo. So guys, if may may encounter kayo na tao na bago mo palang nakikilala at gusto mo humingi ng pabor o utusan siya, pwede mo gamitin ang format na verb te, T-form plus kunasay upang maging magalang ang iyong pakikipag-usap, especially sa mga taong mas mataas sa iyo. Example, sa mga kawork mo na mas nauna sa iyo or mga taong mas may edad sa iyo. Magbibigay ako ng example sentence sa pagbuo ng T-form sa pautos. Kadalasan, ginagamit ito sa kapamilya mo or sa mga taong close mo. So, example number one. Halimbawa, yung asawa mo pupunta sa pamilihan para bumili ng pagkain nyo sa bahay. Eh, nagustuhan mo kumain ng mansanas. so pwede ka magutos o makisuyo ng ganito. Linggo, katin Or in Tagalog, bumili ka ng mansanas ah. Example 2. Halimbawa naman, nagiiyak na yung anak mo dahil gutom na. Eh, medyo malapit na matapos yung niluluto mo, pwede mo siyang sabihan ng ganito. Chotomate ne, or maghintay ka sandali ah. or konti na lang antay ka lang a ah. pangno so so bigay naman ako ng example ng pangungusap na nakikisuyo ka or nakikiusap ka sa magalang na salita halimbawa pupunta ang nanay mo sa pamilihan para bumili ng prutas at gusto mo makiusap magpabili ng mansanas pwede mo sabihin ito o kasan ringo katte meaning nanay, pakiusap, ibili mo ako ng mansanas. So, ringo means mansanas, o means nang, choto means sandali or sandali lang, kudasai means pakiusap, o kasan means nanay. So, take note guys, marami pang gamit ang conjugated te form, so ginagamit din ito if gumagawa ka ng dalawang aksyon sa isang pangungusap. Pwede din ito gamitin sa pagtatanong kung okay lang nagawin ng isang bagay or pwede din ito gamitin para sa pangkasalukuyan na pandiwa or pagsasabi ng isang kilos na ginagawa na sa kasalukuyan. So, depende sa pangungusap at sa idinudugsong sa dulo ng salita. Explain ko naman sa inyo kung paano ang pagkoconjugate ng group 2 verb So, sa pagkoconjugate ng group 2, madali lang. Ang huling pantig mo na ru ay tanggalin mo at baltan mo ng te. So, example verb mo is neru, means tulog. So, neru, alisin mo yung last syllable na ru. Yung may iwan na ne, isulat mo, tapos add mo yung te. Ang conjugated te form mo ay magiging nete, means matulog ka. So, magbibigay naman ako ng example sentence sa pautos. Halimbawa, Gusto mo utusan ng iyong anak na matulog ng maaga ngayong araw. Pwede mo siyang sabihan ng ganito. Kyo, hayakon itin eh. In Tagalog, matulog ka ng maaga ngayon ah. So, bigay ulit ako ng example sentence naman sa pakiusap. So, halimbawa, gusto mo pakiusapan na matulog na maaga ang anak mo. Pwede mo din sabihin ito. So, hayakon itin ko meaning, pakiusap, matulog ka ng maaga. So, meaning, so, kyo means ngayong araw. Hayaku means maaga. Kapag ka-adverb siya. So, ne means a. Nete means matulog ka. Ngayon, explain ko naman kung paano i-conjugate ang group 3 verb sa te-form. So, sa pag ng group 3 verb, ang huling salita sa verb na kuru ay papalta ng ki. At ang huling salita sa verb na suru ay papalta ng shi. So, example na verb with suru, benkyo suru means aral. So, para makonjugate mo sa te form yung last word na suru, sa benkyo suru, paltan mo ng word na shi. Tapos yung naiwan na benkyo, isulat mo Plus isulat mo yung word na she kapalit ng suru. Ang verb mo, mo ay magiging benkyoshi. Tapos idagdag mo yung te after ng benkyoshi. So ang conjugated verb mo ay magiging benkyoshite. Meaning mag-aral ka. So magbibigay naman ako ng example verb na nagtatapos sa kuru. Example verb niya is motte kuru means dalhin. So, para makonjugate yung musya, yung last word na kuru, baltan mo ng word na ki. So, yung naiwan na word na motte, isulat mo, plus ki, ang verb mo ay magiging moteki. Tapos, ilagay mo yung te, ang conjugated verb mo sa te form ay magiging motte means dalhin mo. Magbibigay ako ng example sentence gamit ang conjugated group 3 verb sa te form. Okay, halimbawa, Gusto mo to sana mag-aral ng salitang ingles ng iyong anak, pwede mo siyang sabihan ng ganito. Ima, ego benkyo meaning, in Tagalog, mag-aral ka ng salitang ingles ngayon, or ngayon ay mag-aral ka ng salitang ingles. So, example 2, Halimbawa, gusto mo ipakuha ang iyong bag sa iyong asawa, pwede mo siyang sabihan ng ganito. Koko ni bang kite? Or in Tagalog, dalhin mo sa akin dito ang aking bag. So, pag gusto mo maging polite or pakuusap, after nung verb na te, add mo lang yung kudasai. So, example, ima, ego, bengyosh te kudasai. Or, koko ni bang kite kudasai. So, mini, so, same lang yung meaning niya. So, dadagdagan mo lang siya sa Tagalog ng pakiusap. So, ano, So, meaning, ima means ngayon, ego means salitang ingles, koko means dito, ni means sa, benkyoshte means mag-aral ka, motekite means dalhin mo. Guys, if nagustuhan nyo po yung lessons, palike and share na lang po. Pa-subscribe na lang din po nung channel para po ma-update kayo sa lesson. Thank you for watching!